So ayun na nga, for today's video is gagawa ako ng kasko ng bangka. Pagising ko ay, ayan na, yan bumugad sa akin. Hinukay ko na agad yung kaskong to kasi nga nagmamadali yung customer namin. Kasi yung bangka niya ang ginagamit niya sa lautan is nasagasaan ng barko. Kasi ngayon nga nakatulog siya sa laot. So ayan, ginagawa ko na siya ng kasko niya. Para meron na siyang magamit na gagamitin niya sa kanyang pagpapalaot. Yan, tinitira ko na ngayon yung kasko niya para naman is mapabilis ang paggawa nito. So, ito lang muna ang ginagawa ko ngayon. Kasi, magbili pa ako ng ibang gamit para sa kanyang ibang parts. Yan, for today's video, yan na nga. Ginagawa na nga natin yung kanyang kasko. Hinuhukay na natin to. So, ayan guys. Malapit ko na matapos guys yung guys. Pagkakasko natin guys ng na to guys. Ang sukat ng to guys ay 16. Ang haba 15 ang buka at 3 inch ang kanyang kapal. So ito banda guys, dito yung niya, kabitan ng makina. Diyan natin ilalagay yung plataforma na doon. Iyon yung hulihan niya, ayun yung unahan doon, banda. So ayan, tapusin na natin. So ayan, natapos na natin hukayan ng kasko natin guys. Ayan guys, natapos natin siya guys. So ayan guys, kung napapansin nyo, hindi pa siya makinis kasi gagamitan pa natin ng yan, ng grinder guys, para maging malinis siya. Tsaka natin siya babalutin ng epoxy, yung kanyang hukay na yan. So ityan banda guys yung kakabitan natin ng kanyang plataforma sa kanyang makina. Ayan guys, so ano yung itsura nya. Tapos next step natin dito is siyempre linisin mo natin to. Tapos mag-cutting tayo ng kahoy, kakabit natin sa kanyang gagawin natin pamalong dyan. Katulad na to, isa na to. Ito. Yan guys, siyempre yung muna yung itsura ng pamalong natin kasi may pa natin siya ayusin pag ano na. Pag nakabit na natin yung batayola niya, ikakabit dito banda. So, ito yung magiging itsura niya. Ayan guys.